Hello mga bay, mahing kautuhon. Napadawang na ko mga bay sa ikaduhang istasyon. Dili lang ko mag-live sa kay medyo gamay-gamay ang tao. Dili nga mong pag naog na ko sa usa ka istasyon. Piting baga ang tao. Uy, gimingaw ko ani nga agianan. It's been a long time nga nakaagi ko diri kanang mag-asikaso og mga papeles. So, kanina istasyon, padung ni sa Pedro Hill. Naog na ko Pedro Hill niya. Dito, nagnaog sa kayo ng pagkog jeep. Sige lang kong sakay-sakay yan ni Ron. Shout out inyo tanan dira mga bay. Silang ko maglantaw sa screen ha. Ari lang ko sa akong mga katagbo maglantaw kay nabiadaghang kuan diri mga mandurokot. Pero ako na ning gibukusan akong cellphone. Nya taas kay ning baklayunon ba paingon sa istasyon sa train diri ni sa kuan sa recto ni mga bay. Okay, huwatag train okay ra ba signal diha o dili ba blurred? Kusog ra ato ang data. Mula siya og airport, iscan nila ang kuan. Iscan nila ang mga gamit. Di ba? Utang imong bag. Ang bag. Apil ba kasali ba 'yung cellphone? Yung bag lang. Ayan. Okay, nandiyan na. Tapos, bili naman tayo ng ticket. Bili tayo ticket. Yan ang entrance o sa train. Bili naman tayo ng ticket papuntang Pedro Hill. Tanungin natin magkano. Yan mga bay. Itong estasyon dito sa Recto. Pedro Hill po. Saan po? Kabila side. Ay, sa kabila pala ako? Okay, salamat. Mali pala ako ba? Sa kabila pala ako. Aakyat ba? Aakyat? Aakyat pala. Bahala na ni, basta kay sunod lang ko ani tao. Ang ginoon tabang maritis. Sunod lang ko nila mga bay ni, bahala na ni asa. Pero mangutan na lang ta, kay basig masaag ta diri in town. Unya, asa naman ta ni padung. Ano naman ibalik lagi to siya dito. Asa na punta padulong, uy. Salan ko di ay ni. Mali dito ako diha man ko nag-hike ganiha natas taas. Diyan man ko naglakaw-lakaw ganiha. Karon masaka na punta dito. Ngano, sa kabila ba to? Papuntang kabila? Inahanap nga rin po namin. Oo, ako rin. Oo, Babaklaran eh. Sabi nung kabila daw. Saan ang daan? Kaya nga po eh. Sige, tingnan natin. Dalawa pala kami naligaw, hindi lang ako. Mga bahay, tatlo kami. Dapat ang pasay ko kayo? Punta akong Pedro Hill. Saan ba? Dito ba? Uy. Dito nga yun. So, dito tayo dadaan. Okay. Tama palang nadaanan natin. Tapos bababa naman tayo. Oo. Bababa naman tayo. Sige, igala ko muna kayo ha. Wala pa naman train eh. Tagalog lagi to. Diri di ay. So, nara ko'y kauban nga naligaw. Ara mga bahay diri sa Recto. Nasa taas. Sige, modalagan ako kay mabilin ta sa kuan. Mabilin ta sa elevator. Ito apa man sa ground floor na ay manak. Diri na lang ta sa hagdan kay dugay pa na ang kuan.
Dugay pa ng elevator. Magbaklay na lang utsa ta. Sus. Nya, asa na pagdaan ni Padong? Di, mangutana ta. Mangutana tayo. Ha? Saan man tayo? Nga naman to akong kauban nga nasa laag. Asa man to siya Padong? Nasa laag yung mag-uyab nasa laag. Dito, tapos ano? Hindi ako magsunod doon sa mag-uyab kasi naligaw yun sila. Baka tatlo pa rin kami. Magsunod ako dito sa marami. Dito tayo, dito na. Gitawag na ko sila kay dito man sila niliko. Oh, sige, di ana. Okay. Okay na nanang train. Kuha sa tag-ticket. Sus, kataas ba dig agianan pa yun sa Pikas. Okay, asa man tapal. Pedro Hill po, magkano? Ha? 15? 15 pala Pedro Hill. 15. Saan ba yung wallet ni Bayro? Bayro, dito yung wallet mo. Isa na ba Salamat. station ng Pasay? Saan daw ba sa Pasay? Ito po, 15 ang pamasahe. Puntang Pedro Hill. Tapos pagbaba ko ba ng Pedro Hill, may mga jeep na doon. Papuntang ano? Yung may sakayan po sana papuntang Laguna sa Pasay. Ba? Hilpuyat. Hilpuyat. Napagtulog. Magkano po? Sige. Ay, hala, yung card ko pala. Diyos ko po, Rode. Yan, may card mga bay. I-tap-tap mo lang dito. I-scan mo lang, ay tap-tap mo lang dito. Makasulod na ka. Tap-tap natin. Ayan, may 15. Hala, bakit? Kailangan pala ibunal. Yeah. Bakit failed? Hindi ako makapasok. Ma'am, failed. Failed, ayaw po eh. Giilisan niya. Kaya na-failed. So, kailangan pala ibunal. Tingnan natin. Bunal. Bunal. O, yun. O, padaanin mo na ako. Ayan. Agoy, ginawa ko. Ibunal. Ibunal man din yung panuwayan. Yun. Hindi makasulod. Okay, dito naman tayo maghintay ng train sa pangalawang istasyon. So, kailangan hanggang dito ka lang sa may araw. Ganyan. Tapos, ito yung daanan ng train. Hintay tayo sa train, mga bay. Oh, ayan. Bawal ka lumagpas dyan. Bawal ka lumagpas. Dito ka lang maghintay sa may araw. Ayan, nakasapatos na ako. Salamat, tiya, sa sapatos. Tiya, delikado yung sapatos ko. Nga na. Nga, oh. Nagnganga talaga siya, oh. Diyos ko, makaabot kaya ako sa, sa agency, sa opisina. Nagnganga na yung sapatos ko, mga bay. Oh. Agay, ginawa ko. Kailangan pala yung card na ito, ihampas mo rin, ipalo mo sa ipalo mo pala sa sa makina. Kasi nung una, sweet ako eh, dito sa card, dandaan lang. Tapos ayaw failed eh. Sabi ko dun sa cashier, ma'am, ayaw gumana. Tapos yung gibunal na ako. Ni gana. Bahala ka diha, bunalan ang makina. Di ba ni mo sugot ni makina haday na hinayon. Ate, bawal nagsalita sa loob ng train. Ate. Oo, hindi man ako nagsalita. Nag-istorya lang ako. Dito lang, dito, oo. Bawal talaga. Bawal talaga. Hayaan mo sila, parang nanonood lang ako ng pag may lumapit, sabihin ko nanonood akong palabas.
Bawal talaga mag-video dito. Bawal mag-live. Bawal talaga. Pero, bunal pa mo. Bay Gilig. Thank you so much, Bay Gilig, ha? Mahirap talaga pag... Ano daw? Silaw ba? Hindi ko makita. Mahirap talaga pag... Mahirap. Agay, ginawa ko. Ang akong sapatos sila gininganga. Ang sao na lang ni. Agoy, tabang mo na na bang. Nga kayo akong sapatos, nabuak. Magka-survive kaya ang sapatos ko, tingnan natin. Pag mabilin kang sapatusa ka, yung lapalapa mo, pag mabilin ka, hanggang dyan lang ang buhay mo. Ang ganda sana. Hindi, parating na yung ano. Nandiyan na yung train, mga ba? Nandiyan na yung train. Maupo kaya tayo? Maupo tayo. Dito pala si ano. Sana di naman ko kabasa silaw kayo. Okay raman guro mag-video ate, pero kung magsalita na sa loob ng train, manita ang guard. Hayaan mo yung guard. Pag manita siya, mag-ano tayo, mag-stop tayo. Pedro Hill ako. Pedro Hill. Hanggang Pedro Hill itong ticket ko. Magsasalita naman yung train, sabihin na, Pedro Hill ka na, bumaba ka na. Ang gigino ko. Nimuot man ko eh. Paminaw ba? Israel apply at to POAA. Naku, Yasi. Salamat, Yasi. Pero mahirap yon. Maraming gastos ang gagawin. Huwag na lang. Mahirap mag-apply. Kaya okay lang ako. Bunal mo ba para makarating pa. Tingnan natin kung mungangap. Rosabel Velis Arias Migalab Shadad. Unsay agency ni mo ba? Hindi ko nga mabasa yung agency. Mahirap basahin eh. Magbaliktad-baliktad yung vowel at consonant. Mamaya na lang ha. Shoutout ko mamayang agency. Mahirap basahin yung agency ko eh. Parang ano, magkabali-baliktad kasi yung consonant sa vowel. Tsaka ko na lang papaliwanag, ha? Mahirap talaga siya banggitin, yung ano, yung agency. Asya magkamadam. Lami makikita. Rosalinda LG, Pedro Hill ko na og. Pag-atang lang diha siya, may punuan siya mangga, kanang naay nakahigot nga kabaw. Mauna na, diha na ta magkita. Basta diha lang gid sa tunga-tunga ta magkita, tunga ba tunga. Agoy Ginoo ko. Abroad na pud ka bay. Oo. Abroad kami tas bata pa ta. Margie, Jayla dinawana. Joy, wala oy kalain na sa kong mata, Diyos ko ma. Di man ta makapasal ka ani medical sa mata. Di naman ta kabasa. Ayaw itapad ng sapatos ni Mubay sa nindot na sapatos. Ay saba. Ayaw saba bay Ginelli. Ay saba kinikatawa na ba na ako sapatos. Agoy Ginoo ko akong sapatos kay malipayo naman. Uy sapatos. Ngano nagmalipayon man kadya. Agoy Ginoo ko tama. Ako sapatos na lipay man. Thank you, Lucily Rabara.
Good luck in there. Thank you, bye, Mary Chris. Oh. Larga nami. Larga, larga. Larga sa naga. Di man siguro ninyo maklaro ang gawas. Agoy, sapatos na ako, malipayon. Sao na lamang. Sapatos, kapit ka lang ha. Wala pa tayong budget. Katawanan man niya akong lakaw eh. Naghang mga pagsulay. Gahapon, daghan pa sulay. Karon na po'y pagsulay. Ni katawa akong sapatos. Kapit ka lang sapatos. Friend tayo ngayon. Ha, friend tayo ngayon sapatos. Mababang lakarin pa natin. Lakad-lakad pa tayo. Huwag mo akong iwanan. Huwag kang umiwalay sa akin ha, sapatos. Yung lapa-lapa. Dikit ka lang sa lapa-lapa ko, sapatos. Friend tayo. Diyos ko, tabang mananabang. Lord, tabangin taon. Sao na lamang ni kabayo. May ako, inigtikang na ako, mabilin itong lapa-lapa. Sao na lang. Agoy, lapa-lapa. Kumapit ka lang sa lapa-lapa. Huwag kang umiwalay. Ginoo. Ginoo pa na bangin. Na, yun ang hindi ko alam. Dapat nagtanong ka dun sa ano, sa pagbili mo ng ticket. Tanong ka sa kanila. Kasi, bago lang ako din dito, nagtatanong-tanong lang din. Tanong ka sa friend mo na, ano, dito sa Maynila. Diyos ko, mga bag, sapatos, kaya mo yan. Kung kaya ko, kaya mo rin. Basta pumapit ka lang. Nagkakahiya naman sa kuwan ako. Oh, akong tapat ba? Guwapa kay sapatos. Guwapa pa dyan kay tiil. Nga. Laban. Halaga. Banganga naman tuod na inday. Nga na lagi. Saan ka ni napo no? No, nga na ka siya. Kaya, sabi ko, friend tayo ngayon. Wag mo akong iwan. Malipayo naman akong sapatos eh. Yung sapatos inday. Kudyaw di mo unong. Maulagi mayon ta nga magunungan ko ani ako sapatos. Bay balik na jud ka. Uubay ni Masi. Mamaan, ni galag siya to at mamaan alihan jud sa pinuklay. Ipatahi na inday. Sige pagbaba ko, pag may sapatero, papatahi ko. Na, magtiniil ka unya. Ayaw po ka. Ayaw po din taon ka. Ningon bitaw ko sapatos nga. Bakit sapatos? Ang saya-saya naman ang sapatos ko. Yung katawa naman. Yung katawa na akong sapatos, malipayon ka ayo. Oh. Agoy Ginoo ka sa ilo ang kapos. Wala ko kabantay sa akong sapatos nga ni katawa na di ay. Nanipayon siya. Arira ko kabantay pag naog na ko sa hagdan ko uy. Ala ka, intawo, sapatos, laban ka lang. Kung kaya ko, kaya mo rin. Agoy. Uy, naano to sa Lunita. Hindi man makita kay na-screen. Ba't hindi? Itong train na to hindi nagsasalita kung anong istasyon na. Yung isang train nagsasalita. Sa Lunita na tayo. Makita tayo sa Lunita mamaya. Mamaya pag okay pa kami ng sapatos ko.
Ano na bang ano ito? Ano na bang istasyon dito? Ba't hindi nagsasal? Di man mag-istoryahan ng train. Siya pa nga istasyon. Ay, siya. United Nation. United Nation ito. Okay, nasa United Stations data nga kwan karon sa train. Murag sunod na ang Pedro Hill, basig malapas ta. Di man ni mag-istorya siya. Kasi nauna na ako, di ba? Nauna na ako, may sabi niya, buti nga nauna. Hindi, wala kayong makukuha kayo. Palit kog shoes glue di ay no, mapilit ka. Sige, tanaw na ko inignaog ha. Okay. Okay ba akong kuan din ha? Okay ako ang signal diha, dili ko blurred. Dili blurred. Kita na ninyo? Isang station na lang ako, no? Sa UE na ako. Malapas man sa daan. Ingat lagi, nagkab-kab. God bless you. Thank you, Zen Villares. Mo kay dapat. Diya, untay ako sa patos diri ba? Ruth Marie G. Dendayano ko lang. Dali din lang ko muna. Hill puyat na ba ito? Oh, Pedro Hill pala. Pedro Hill ko naog no. Pedro Hill lagi. Pedro Hill. Naog na ko. Pedro Hill ba to? Yun siya. Basta mo naog na ko. Bahala na diya. Oops. Oh, tapos ibunal naman natin. Pedro Hill. Tapos ibunal naman natin yung card. Ala niya, pagkahuman mo, bye-bye na ko kay itago na nako kong cellphone kay kabalo na mo. Daghan diri mangunguot. May lag akong tunga ang kuoton kay okay ra. Ako siyang ihipos. Sao man ni ibunal. Ibunal, oh, murag dili ni ibunal, murag ipakaon ni siya. Pakaon na to. Gigutom maning kuan train na ipakaon lagi. Okay, ipakaon. Sige ako na po mula to nang araw. Pakaon na to. Kaon gutom. Oops, 15. Okay, gawas na ko. Niya mag-bye-bye. Kaysa mga bay ha, mapadaplin ako diri kay. Ni maho na po nga. Mag-bye-bye sa ko ninyo kay mangita pa ko kung asa ang sakayan padulong sa bukid. Oo. Unya tabangi ko ninyo gampo diha nga ang ako ang sapatos. Akong sapatos. Oh, ang akong sapatos mo kapit pa. Oh, okay, bye-bye na. Salamat kay ninyong tanan. Salamat sa paglantaw. Moadto na ko, ako nahipuso ng akong cellphone kay delikado, ni daghan mangunguot dire. Okay lang unta ang akong tunga may kuoton nga kay ang cellphone man delikado. Kung kinabuhi ani. Sige, bye-bye na mga bayo, hihipos na ninago. Bye-bye. Thank you kayo.